Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper. Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay. Ang kwento. Magbasa ka na daw, partner, walang audio. Magbabasa na ako ng ng masaya yung tugtugin. Okay, sige. Okay, G. Dear Nicole and Chris, itago nyo na lang ako sa pangalang Dimple, 24 years old at isa sa maraming ninyong tambalanista dito sa Cebu. Sumulat ako kasi hindi ko na alam ang gagawin ko sa buhay ko. Baka sakaling alam nyo. I have 2 kids already. Yung isa ay nasa mga lolo at lola ko. Yung isa, kasama namin ng partner ko. Yung partner ko, call center agent. Mahilig mag-Dota, mag-ML at kahit anong mausong computer games. Mahilig ding mag-bike at makipag-inuman. Graveyard shift siya kaya lagi akong naghahabol sa oras para pag out niya ng 9 a.m., maihatid niya ako sa trabaho ko sa mall. Dapat kasi nasa trabaho na ako ng 9:30 a.m. Anyway, nag-away kami ng matindi last January 1. Nakita niya kasi yung kontrata na pinirmahan ko. Plano ko kasing umutang ng 40,000 pesos para ipang negosyo pero hindi ko tinuloy dahil 56,000 agad ang kailangan kong ibayad pagkatapos ng 1 buwan. Sasabihin ko naman sa kanya yun. Naunahan niya lang ako. Nagkaayos naman kami pagkatapos pero maghapon niyang kasama ang barkada niya sa inuman. May lakad sana kami pero hindi natuloy kasi madaling araw na ng kinabukasan siya umuwi. Ang sakit kasi bagong taon yon. Hindi man lang kami magkasama. Hindi niya man lang pinaglaanan ng oras kami ng anak niya. Lagi na kaming nag-aaway simula noon. Parati na lang siyang bad mood. Hindi na siya nangungumusta kapag hindi kami magkasama, pero may oras siyang mag-reply at mga musta sa kabarkada. Hindi na siya excited makita ako at umuwi sa baby namin. Kagabi lang umuwi akong stressed galing sa trabaho. May dala akong baboy. Gusto ko sanang lutuin niya kasi namimiss ko na ang luto niya. Sinabi ko sa kanya ng pa-joke. Dabog at malutong na mura ang inabot ko. Tambalan, bakit nagkakaganon? Ano yung nangyayari sa amin? Itutuloy ko pa ba ang pagsasama namin o mas mabuti ba na umalis na lang ako? Salamat sa inyong payo. Ang inyong tambalanista, Dimple. Ayan. So ngayon, ang dimple ni Dimple ay lumalalim hindi dahil sa ngiti, kundi lumalalim kasi sa ngit-ngit. Nagagalit, naiinis, ganyan. Correct. Yung pimple niya, nako-convert na sa... Yung dimple niya naging pimple. Ay, naging pimple Yung na. pimple niya sa sobrang stress, pumunta na sa pigsa. Yung... Yung pigsa niya pumutok na. So ngayon, ang eksena ng mukha niya pabulok na. Charot. Kasi ganyan Stress kaya. ganyan mangyayari sa'yo kapag ka nagtuloy-tuloy ang stress mo. Pero, Kaya, wala naman pong nagsabi na ang buhay mag-asawa ay madali.
Wala pong nagsabi nun. In fact, sa totoo lang, mahirap po talaga siya. Wag po Yan kasi tayong... kayo eh. Yan, Yan, oh. ayan po. Ayan, kasi Yan, oh. nananahimik single. Oh, yan. sarap-sarap ng buhay single. So, Oh. nag-asawa, namamroblema. Kaya Oh, na, ano, di ba? nakaw. Kala mo puro pasarap lang, hindi. Wag po kayong yung parang natatandaan ko to, partner, yung sinabi ng isa kong kaibigan na matagal nang may asawa. Sinabi niya talaga na huwag kang maniniwala sa mga outing na magkakasama tapos masaya sila, sweet sila sa isa't isa. Yung ibig sabihin, hindi man sa, parang ang point niya, wag mo isipin na it's all about that. Nung time na yun, kakasal pa lang ako, partner eh. Parang hindi yan yung totoo. Sabi ko, may problema ka ba sa marriage mo? Kung may problema ka, wag mo kami dinadamay, ha? Wag mo dinadamay ako, ikakasal pa lang. Sabi ko nung time na yun. Pero sabi niya, hindi, pero sinasabi ko lang sa iyo yung katotohanan, ha, na it's really not a bed of roses. Hindi siya talaga madali. So, no one said that it was easy. Wala po nagsabi. Kung meron man, mga etsuserang palaka sila, mga plastic, Yan, mga yan. mapagkunwari. Yan. Yung nagsabi nun, hiwalay na sila. Yan, 'di ba? Yung nagsabi doon, nagkukunwari lang sila sa social media, 'di ba? Ano sila sa social media, sila ay masaya, together, nag-enjoy, lagi may bonding, hindi mapaghiwalay, ganyan. Pero hindi natin alam talaga kung what happens behind closed doors. Pero hindi naman natin sinasabi na wala nang kakwenta-kwenta ang pagpapakasal. Ang marriage is wala bulok. Panis. Wala naman sabi ng gano'n. Wala naman. Ang sinasabi lang natin, hindi talaga siya madali. So for Dimple, hindi yung parang ang iniisip mo na kagad aalis, makikipaghiwalay. Hindi gano'n. Sa tuwing merong problema at merong issue, ang unang maiisip mo makipaghiwalay. Hindi... Ano bang ginawa mo? Nag-joke ka nag-joke ka na lutuan ka naman ng baboy kasi namimiss mo na. Yun na ba yung effort? 'Di ba? Parang 'di ba? Yan yung sinasabi natin eh. 24 ka pa lang kasi, asa-asawa ka na. 'Di ba? Kami ng 30 si Chuper 40 eh. Nag-isip pa ng matagal bago nag-asawa, 'di ba? Kasi nga hindi naman siya, especially kapag ka mas bata, medyo mas immature, 'di ba, sa pag-iisip. So, sa tingin ko hindi dapat. Kung tinatanong mo sa amin kung dapat na ba ako makipaghiwalay sa kanya? Nawala na ba ang pag-ibig? Syempre, siguro masama pa talaga yung loob niya sa pagsisinungaling. So at least that's one lesson that you learned. Huwag kang maglilihim sa asawa mo kasi kapag naglihim ka minsan, mas mapapahamak ka dun sa lihim-lihim mo. Yun, yung isang lesson. Tapos pangalawa, baka may problema kasi siya sa pagiging addict niya sa mga computer games. Kaya siya parang masungit, mainit ang ulo. Yung pala, mas kailangan niya yung support mo kasi lulong na pala siya. Yung may mga ganong eksena, hindi yung sa hindi nagdabog lang tsaka minura. Ay, hindi, nagmura ba? Basta nagdabog lang at Minura daw siya ng malutong. Malay mo. Adi sabihin mo, mahinahon na lang sa susunod. Oo, sabihin mo wag masyadong malutong. Konting Wag mo naman kahinahunan. Oo. Hindi kasi kami po ay nagbabase lamang sa kwento mo, ha. So base sa kwento mo, parang kaunti lang naman yung hindi naman kaunti, hindi namin dinidisregard yung feelings mo at yung nararamdaman mo. Mali naman talagang wala siya nung bagong taon, mali na nagdadabog yung asawa mo at mali na nagmumura siya. Ganun. Pero sa tingin ko, pwede pa yang gawa ng mga paraan eh. Oo. Hindi yung para, ano po ba, maghihiwalay na po ba kami? Ganun. Wait lang, balikan ko kung yun talaga yung tanong mo. Oo, yun nga. Oo, Hihiwalayin ko na po ba? Alis na po correct. ba ako Alis sa na relasyon? po ba ako dito? Yung mga ganun. Oo. Naalala ko, napakaganda nito. Pakinggan mo. Ano ang pangalan niya? Dimple. Dimple. Ayan. Nung ikinasal si Nicole at madalas din namin binabanggit ito sa Tambala, no, sinishare ni Nicole sa Tambala, no. Sinabi nung pare nung during the wedding ceremony na separation should not be an option. Napakagandang statement nun eh. 'Di ba? Although may mga rason naman yung ilan kung bakit kailangan magkahiwalay. Pero naiintindihan natin yung mga rason. Case, baka sakaling maging applicable. Oo. 'Di ba? Bakit separation agad yung option? Kaya Ito pa nga. lang yung problema. True. Remember, the worst is yet to come. Oo. And of course, The best is also yet to come. Yes. So tingnan mo yung mga posibilidad na may mas hindi pang posibleng mangyari. So kung ito nga nahihirapan ka na, what more, 'di ba? So you better brace yourself. 'Di ba?
pagpalagay ka ng braces. Brace yourself for impact. Yan. Magpa-brace ka na. Yan, diba? yan. Pati sa likod, pa-brace ka na. Pati sa leeg. Masakit sa katawan yan Pa-brace ka eh. Kasi masakit talaga sa ulo yan. Alam mo Totoo. naman siguro yan. May dalawa na kayong Junakis eh. Oo. May mga pagsubok na kayong hinaharap. Ang dami niyan. Halos araw-araw nga kung tutuusin meron eh. Diba? Kasi... May maliit, may malaki, Oo. ganun. Pero hindi yung maghihiwalay na po ba kami? Ito na po ba talaga ang ano? Again ha, nagbabase lang kami sa kwento mo. At Oo. feeling namin, dun sa kwento mo, parang hindi naman yun... applicable. Oo, I mean hindi- hindi yun yung solusyon. Oo, parang pwede pa eh. Meron pang pwedeng magawa na paraan. Eh Totoo. kung hindi mo lang kwento yung mga ibang malalala, nasa sa'yo eh. Ba't ka kasi O, ikaw kasi nagkwento? masikreto ka na naman. Ayan tuloy. Kita mo na, Tingnan mo, napahamak ka Kasalanan na mo nga. talaga. Napahamak ka na minsan nagsinungaling ka eh. Nagsisinungaling ka pa sa amin. O tingnan mo tuloy, hindi buo yung ano namin. Hindi buo yung paliwanag namin sa'yo. Ganun. Totoo. Bakit ang tanong ay sa tambalan agad? Tanungin mo din muna yung asawa mo. Kasi 'di ba yun naman talaga ang sinasabi ng mga ng mga ninong at ninang o yung mga matatagal ng kasal. Kapag may problema kayo, bago mo sabihin sa ibang tao, kausapin mo muna yung asawa mo. Yan. 'Di ba mga iniisip mo nga baka hindi lang tambalan ng pinagsabihan nito, partner. Oo. Kunento na muna sa mga kumare. Oo, sa mga kaibigan o kung Oo. sino mang wala namang masama din doon kung nakakaganito ng kalooban mo. Pero kung ang mamarapatin, masuunahin mo kasing kausapin yung asawa mo. Uy, Yes. bakit hindi ka umattend nung New Year? Bakit wala ka sa piling namin? Uy, bakit nanlalamig ka na sa akin? Yan. Bakit wala ka na masyadong oras? Diba? Kasi pag kinuwento mo na ito sa kaibigan mo, o kung sino man, diba? Oo, gagaan ang pakiramdam mo. Pero ang lumalabas kasi ginagatungan ka ng mga taong ito para lalo kang magalit dun sa asawa mo nang hindi mo napapansin. Lalong-lalo na kung yung mga kaibigan mo talagang talamak na marites. Oo, kaya- Naku, kaya- talagang kaya ano mo, yan eh. diba, Hindi nakatulong, nakadagdag. Oo, kaya nga mga kaibigan mo sila, kukonsintihin ka nila. Posible. Oo, Posible ka posible nilang yun. Nang hindi mo konsintihin. namamalayan, lalo ka nagagalit sa asawa mo. Kasi kinukwento mo sa iba. Sa halip na kausapin mo muna yung asawa mo ng direkta. Oh, Diba? itigil na natin to at mag-usap na lang kayo. Oo. Kasi kahit anong Kasi- sabihin namin, kayo naman dalawa magre-resolba Oo. niyan. So, sa madaling salita, ang sa amin, based on yung kunento mo, sa information na inilahad mo sa amin, separation is not the option. Yes. Hindi yun yung dapat na maisip po ninyong paraan. O saka baka mamaya kung ano pa masabi namin. Sabi kasi ng tambalan, Oo, sabi ni tingnan Nicole, mo. please ito eh. Tingnan mo. Kami baka pa maging dahilan ng kami pa imit siya ng relationship ninyo. Kami naman, nagtatrabaho lang kami dito, di ba? Hindi, sa akin nangyari yan dati, partner. Oo. Eh. Parang ako pa yung pinagalitan. Alam mo, parang ano, bakit ako kayo nga tong mga nangabit tapos ako yung sa akin kayo nagalit. Kinausap ka lang naman. Oo, di ba? Kasi parang ganun nga eh. Ginatungan mo yung emosyon niya eh. 'Di ba? Sa magagalit talaga sa yung mga yung asawa niya. Ito nga partner dapat yung gatong-gatong na yan eh. Dapat nga bang may pake yung mga tao sa paligid. Kasi ngayon, meron tayong isang tambalanisan na nakatutok. Mabilisan lang. Na wrong send sa kanya yung isa niyang kumpare. So na wrong send na dapat na tinawag siyang babe, parang ganon. Basta sa Okay. madaling salita, yung si kumpare ay merong ibang may babe. Hindi naman yun ang tawag niya dun sa asawa niya. Ganon. So ngayon ang tinatanong ng tambalanisa, dapat nga ba siyang mangialam? Dapat niya nga ba sabihin dun sa misis na yung asawa mo na wrong send. Tapos ganyan. So ayun yung tanong doon, dapat nga ba mangialam? Kasi minsan pag nangingialam, Napapahamak. yun yung mga Nakakasira. nililiempo eh. May nabalitaan ko na may nabalitaan akong ganyan partner eh. Ayoko Copy prito lang sa kanya. O hindi pa siya hanggang ngayon. Charot. Siya yung Kapiprito lang, Oo, ganon. copy prito lang. Siya yung napahamak eh partner. Kung may breading naman, okay lang. Hindi, wala nga eh. Tapos yung mantika, yung gamit na 5 beses. Ang itim-itim na gano'n. So siya patuloy na pahamak kasi siya yung nagsabi. Parang gano'n. So ngayon tinatanong niya itong tambalanisa, dapat nga bang magsabi? Dapat nga ba? 'Di ba? Kasi wala, na-bring up mo lang yung topic ng Ikaw. ng si Sulsol. Oo, Yan. 'di ba? Kasi maaaring ganoon eh. Hindi natin namamalayan, sinusulsulan tayo ng mga kaibigan natin. Nakikikonsulta tayo sa mga kung ano nararamdaman natin ngayon para lalo tayong magalit doon sa partner natin. 'Di ba? Depende kung sa intention mo. Correct. 'Di ba? Bakit mo kailangan sabihin? Para malaman niya ang totoo? O kailangan mong sabihin kasi para mag-away silang dalawa? Syempre naman para hindi naman para mag-away kundi para
mas alam ng babae. Kung yun ang intention mo, di pwede mong Oo, sabihin. pwedeng, ako sa tingin ko pwedeng sabihin. Para alam niya. Pero dapat ka mag-imbestiga muna. Malay mo, naka-dictionary kasi yung messenger nga. niya. Minsan nagkakamali. Totoo din. Diba? Hindi pinakita sa akin yung convo eh. Talagang consistent yung Oo, babe. Oo, then tsaka sabi niya, huwag mo sasabihin Oo. Ganun. Mga ganun. Di pag ganun, may sikreto talagang tinatago. Meron talaga. Sa akin sabihin mo. Tapos sabihin mo ganito. Tapos gatungan mo, ganyan. Sinabihan pa nga ako, wag ko daw sabihin sa'yo. Pero sinasabi ko na sa'yo. Oo. Kasi, syempre, akong kaibigan mo. Hindi, pero ang dapat talaga dyan, while may mga susulsol sa paligid, while merong magsasabi ng ganito, ganyan, ultimately, ang kailangan mag-usap yung dalawa. Yes. Diba? It's always the mag-asawa. It's always the mag-asawa and nobody else. Yung mga Yes. iba, naway, kapag kayo po ay humingi ng advice, humingi kayo ng advice. Diba? Hindi yung pakikinggan mo kasi alam mong kakampihan ka. Pakikinggan mo kasi alam mo na yan yung taong kukonsintihin yung ginagawa mo kahit mali. May mga ganong kaibigan Kasi matik na yun, kaibigan mo, bias sila sa'yo. May mga ganon May mga bias, meron din namang hindi. Mm. Ganun. Pero ultimately, ang mag-uusap yung mag-asawa. Correct. So para kay Dimple, importantatious, nagawan pa ng paraan yan. Huwag mo namang sabihin, this is the end of it already. Hindi pa naman. Tama. Meron pa yan. Meron pang pagkukunan, meron pang pipigain na magagandang memories to keep your marriage together. Yan, Totoo. So good talk luck to sa your pag-uusap, husband. correct. Ha? Salamat na marami, Dimple, for sharing your story with us. Muli, ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio kay Chris Chuper. Bye-bye! Enjoy the rest of your day!